Saturday again. Petsa 7 ng Setyembre. And guys, katapos ko maligo at nag-iisa na naman ako sa bahay. Ano kaya magandang gawin? No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Naisip ko na magpapadryer na lang ako ng aking damit na nilabahan. So, kailangan ko ng barya. Chini! Makita niyo yung cellphone ko guys. Sige lang ano niya. Sige lang trabaho niyan. Kahit may ginagawa ko guys. Tignan niyo guys ha. Kasi minsan yung Uchannel meron siyang tinatawag na advertisement. Kaya i-reset nyo lang siya. Kundi o kaya pag naubusan siya ng video, re-open nyo lang yun. Patuloy pa rin siya nagpa-farming. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know you are flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Meron pa pala akong kanta na i-dedicate sa asawa ko. Kung nanonood siya ngayon. Ito yung tinatawag na perfect. Okay? Ang pangit ng camera ko, nag-iba-iba yung focus. Sige. Ready na? Song. Hindi yan. I found the love, I found the love, I found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. But I found a girl, beautiful and sweet, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, you heard it, darling, you look perfect tonight. Ayan o. Narinig nyo guys ang ulan guys. Wow. Gusto nyo makita ang cherry blossom? Wala. Babasa ang aking cellphone. Ang ulan malupit. Bago pa umulan, hindi pwede mag-vlog. Ayan guys, kakarating ko lang gayon sa labahan. Sa palabahan pala, ay sa padryeran. So guys, hindi ako failed yung mission natin na makapag-vlog sa labas kasi grabe ang sungit ng panahon, umuulan, di ba? So, tuturo ko na lang sa inyo guys yung pinaka-mission ko sa video na to. Na turuan kayo guys na maging automated yung pagkikipagkaibigan natin sa isa't isa. So, ito nga pala guys, yung Autoclicker. Yung Autoclicker guys ay madadownload nyo po yan sa Google Play.
just type in Autoclicker. Tapos i-search nyo. Yan po yung pinakaunang yan po yung i-download nyo guys. Yan. So i-open mo na lang. Kung na-download mo na, ang pinakauna natin gawin is maglagay tayo ng settings. Yan guys. Kasi ang pinaka default niyan is 40 milliseconds. Kaya kailangan nyo siyang palitan ng seconds. Tapos ang suggested ko guys is 10. Ayan. Gawin nyo siyang 10. Tapos run indefinitely. Yan lang guys ang setting dyan. Yan. Tapos yan. Tapos ito. Yung tatlong setting na lang na yan ang kailangan natin. So may mga ads yan pero never mind. So enable nyo lang siya. Yan, pag enable mo na yan, nandyan na yung clicker nya, itong bilog na to. Ito na yung pinakadaliri nyo guys. So dahil setting natin is 10 seconds, magkiklik siya every 10 seconds. So start na natin. Okay, tanggalin natin to. Punta na tayo dun sa isang app natin. Daan kong app na nakabukas. Ito po yung Uchannel. I-click na natin yan. Yan. Yung clinic niya yung Uchannel. Saka na po siya. Yan, lalabas na yung Uchannel. Ang pinaka-advice ko sa inyo guys, basta may subscribe, mag-subscribe kayo dyan guys ha. Wag nyo muna gamitin tong clicker na to kasi hindi ko pa nasa-set up yung para sa subscribe. Ang gagawin nyo guys is subscribe, pindutin nyo yung subscribe at pupunta siya sa YouTube. Ngayon, manonood siya ng 60 minutes kasi 60 minutes lang yung Audio Jungle. Hinaan lang natin. Yan. So, papanoorin nyo yung video niya. Ganon din yung gagawin nila sa video mo. Kung may campaign ka na subscribe. So para ka rin nakikipag VLS na hindi mo na kailangan mag VLS kasi yung app na mismo maghanap ng VLS para sa'yo. Ayan, yung video niya may data na private so hindi pa siya na-premium. So yan, natapos na guys. Ang gagawin mo, please subscribe and like video. So gawin mo, subscribe ka tapos like mo yung video. Pwede ka mag-comment sa baba pero hindi natin gawin yan. So return up, receive 300 coins. So may 300 coins ka na. So may lalabas dyan ng mga advertisement. Skip nyo lang yan. Punta tayo dito sa view. Yan. Ngayon guys, nandito na tayo sa view. Yan na magsisimula ang tinatawag na automated. Ngayon, itatapat nyo lang itong bilog na to dito o kahit saan dyan, kahit saan sa area na to. Tapat nyo lang yan dyan, kahit saan dyan, basta mag-on lang yan kusa. Kasi tinan mo guys, i-ano ko yan, ipapost natin. Pag pinindot mo tong yung play button na blue sa taas, yan, pinipindot na siya guys. Every 10 seconds mapipindot siya, kaya lahat ng video dyan magpiplay. Ngayon ang titingnan nyo na lang pag may ads kasi mag-ano yung screen, lalabas yung ads sa screen. Tapos kung ano-anong mapipindot mo ito, kaya kailangan mo i-X na lang yung ads na yun. I-X mo yung ads na yun guys para hindi nila mapindot kung ano-ano. Pero every hindi naman yun palagi meron. Minsan walang ads. Kaya ganyan, dire-diretso lang yan. Yan, dire-diretso lang yan. Yan. So, nakita nyo guys, automated na siya. Kaya pwede nyo nang iwanan yung cellphone nyo. Kung meron man kayong tatlo
Kaya 4 na cellphone pwede nyo pagsabay-sabayin dito para mas mabilis kayo makapag-farming. Okay, so guys, sa lahat ng mga nakapanood ng una kong video, paki-like na lang po sa pakipindot yung subscribe sa notification bell para po ma-notify kayo kung sakali mang mayroong akong bagong ipapalabas na video na naman i-upload. So salamat po sa pagtuto guys. Sana po na natutunan kayo sa video na to. At salamat sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito na lamang po. Thank you.